afternoon, Naga, and good afternoon, Bicolandia. Again, this is your Bicol Cup Camarines Sur, and this is a day 25. And ako pa rin po ito, ang yung friendly neighborhood commentator, Coach Peter Barcelon. And with me is ang ating matipuno, mabait at mapanlibreng analyst, si Coach Paul Sepe. Good afternoon, Coach Paul. Good afternoon, Coach Pete. I'm very happy to be here in Naga City for the first time dito sa ako Bicol Camsur leg. So we have Bonbon versus Kanakman, Coach Pete. Yes, and with that, unang buslon ni Alaray with his three-point shot. And kung hindi ako nagkakamali, partner, that was some 15 years ago nung kayo ang mga naglalaro dito sa ating venue sa UNC Gym. Yes, Coach. So sabi ko nga sa'yo, Coach, kanina, this is a very nostalgic experience na nandito ako ulit after several years of playing in my collegiate days. And itong mga players na nandito is yung iba is nakaharapan ko pa. Oo, kagaya nito ni Casaldon na isa sa mga focal persons dito sa Bonbon. And good jump shot there by Tiking Mendoza. Isa sa mga nagpahirap nung panahon nung naglalaro pa siya sa Naga College Foundation. Yes. So kung makikita natin dito, Coach, two teams, there's a lot of notable players, no? We have for Kanakman, we have Casaldon, and for Team Kanakman, ang dami talaga. We have this Mendoza, we have this Barcenas, Bubier, Alyari. Alos yung first five nila. Talagang notable players. And sa tingin ko nga, hindi lang first five kasi nakikita ko sa bench. Nandun pa yung Magalong, nandun pa. Yes, Coach. So, I think they play for Camsur Express and a lot of leagues here in Bicol. So, kung makikita nyo po dito, talagang all-star. Oo, all-star. And this game is for Kanakman. It's a preparation for their game next week para kontra sa Kamaligan. Yes, wherein doon natin malalaman kung sino yung magna number 2 dito sa bracket ng District 3. So this is a must-win pa rin, Coach, for Team Kanakman. Talagang dapat ipanalo pa rin nila to. Kasi kung matalo sila dito, slim yung chances. Almost none. Kasi almost none. Nila na matalo din yung Kamaligan. Uy, ang ganda ng crossover nung Casaldon. Home court yung bitawan ng Casaldon. Home court advantage. Alam niya ata kada sulok ng court na to eh. Yes. And malatangking katawan ng Casaldon. Hindi nagbago yung build niya, Coach, no? Ever since. Pati yung itsura, sabi mo. And ayun na naman, tumikada na naman si Tiking Mendoza. Nung college years niya, yung 3 points na yun is medyo hindi mo pa makikita. Pero ngayon, sa AKB, talagang showcase na yung shooting niya. Siguro, Coach, sa exposure din na nakuha niya sa mga paglalaro niya outside Bicol and dito sa Bicol. Yes, and Doloso with that shot, no good. Ito ngayon ang Bonbon, hinahabol ni Tiking, muntik na pero 2 points dito para kay Potensiana. And right now, ang score natin is 6-10 in favor of Kanakman, and 1 for Bobier. Ang ganda ng pasa na yun, partner. And wala nang nagawa sila Breto, kundi itulak na lang ni Breto and ni Arellano. Itong si Bobier for that easy 2 points. Yes, Coach. Kung makikita natin, coming si Bobier from a weak side. So talagang napaka-deadly pang ang player nasa weak side kasi hindi mo alam, hindi mo nakikita eh. Lahat yung attention nila nasa strong side eh. And yan ang mga strengths ni Bobier. Kahit dito sa ilalim and dun sa may elbow area, talagang deadly yung Bobier dun. Isa rin tong nasa home court itong si Breto, kaso pinasa
Nagal, no good for Kendrick Nagal. And Doloso. Doloso with that papa move. Mamaw. Etong Doloso. Talagang tiningnan niya eh. Alam niyang kakagat sa fake niya eh. Yes, and sa Facebook may nakita ako nagsisirculate about dito kay Doloso of him na nabigyan ng magandang exposure dito and na-showcase niya yung talents niya and hopefully yung school niya, yung mother team niya would give him a chance para makapaglaro at ma-represent yung school niya. So, ibang klase talaga yung nagagawa nitong Ako Bicol sa mga players na bibigyan talaga ng exposure, di ba Coach? Yes, Coach. So, yan. With that note, pasalamat talaga tayo with Ako Bicol and also to our Congressman Saldico for giving us this wonderful tournament. So, again, yung mga bata, kasi pag sa basketball, Coach, talaga exposure is badly needed eh. So, kailangan ng mga tournaments like this para ma-showcase nila kung ano man yung mga strengths nila. Yes, and not only showcasing it, but the exposure itself is something na makakapagpagaling pa sa nila. Matututo pa sila, di ba, sa laro na to. And talagang thank you very much, Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa, and Congressman Zaldico. Now, back to the ball game, muntik ng maagawan, and naagaw na nga ni Alaray. And at easy 2 points by Alaray. Sabi nga natin, All-Star, yung last game nitong Bombon, kalaban Kamaligan, kala mo All-Star game na talaga, nag-i-slam dunk contest eh. Ito, matagal na talaga sigurong magkakasama tong team Kanaman kasi alam nila once na promesure si Mendoza, alam nila ang gagawin nila. Yes, definitely, partner, and talagang yung mga preparations nila na pagtitimon ni Coach Tope Espinosa, ito ni Coach Papeng, talagang na-prepare itong Kanaman. And the steal again by Kanaman. Mendoza with that end one play. Again, he's going to the line. Nakakuha ng foul dito kay Breto. Sa tingin mo, Coach, may ano na ba dito? Frustration na kagad dito at parang wala sa loob itong Bombon sa pagko-compete ngayon. Yun, Coach. For me, yung frustration para sa akin, napakaaga pa sana. Pero ang nangyayari kasi sa kanila, once na nag-turnover sila, they don't have a transition defense. Yes. So, yung nangyayari, fa-foul at fa-foul na lang talaga yung kakampi nila kung magkaroon ng 3-on-2 or 2-on-3 situation. Oo. And ayun na nga, agaw na naman. This time, it's Doloso's turn. Talagang hindi nababantayan ng fast break nitong Kanaman. Given that yung mga gwardya nila is mga known as yung mga mabibilis at magagaling na mga gwardya. Eto na nga, outlet pass to Mendoza. Mendoza, eye in the sky play para dito kay Boldier. Kobe. So, yun ang sinasabi na. Yun ang sinasabi natin. Yes, Kobe Bryant na po. And speaking of Kobe Bryant, good afternoon sa lahat ng mga Laker fans dyan. And mapait na tanghalian para sa ating mga Golden State Nuggets fans. Ayun. Very good afternoon talaga for the Laker fans, no? Ito, magiging Golden State Nuggets na daw sila. And 2 points para kay Joshua Barcena, the Spitfire point guard na nanggaling din dito sa Ateneo Dinaga. Okay, offensive rebound, Breto with that beautiful fake. Kaso Mintes ang kanyang tira. Doloso ngayon, size it up. Wala. Offensive rebound for Barcena. Kanan na, kinaliwa pa. And offensive rebound again
for Doloso. Grabe ang laruan nitong Doloso na to. Partner, talagang may mobility tapos talagang may power din sa ilalim. Yes, coach. So talagang pinapakita niya kung ano yung worth niya dito sa ligang to. And also sending siguro a message to his farm team, no? Oo, for yung ano niya, mother team niya. Mother team niya na, uy, I'm here, I'm available, I'm gonna compete. Diba? So, yun, Breto. We're missing his first free throw. Alam ko, dito na to natutulog si Breto eh. Yun yan. Sa likod natin, yung dorm. Dorm. Dito na natutulog yan. And eto na po, pumasok na si Ege. Ay, akala ko si Ege Billones. Eto pa lang si Balakyao. Balakyao. Oo, Balakyao pumasok na. So ayan, hindi lang coach mga batang nabibigyan ng opportunity dito sa Ako Bicol Cup. Yes. Pati yung medyo Experience. experience na. And one play again for Doloso. Ayun, parang namulot lang ng candy. Yung Doloso doon. Okay, so dito para sa bonus, may pasok na kaya. And mintis na naman. Pangalawang end one na yun. Pero pangalawang mintis sa free throw line. Breto right now setting up the play. Binigay kay Balakyao on that baseline drive. So wala. Okay. 15 seconds left in the shot clock. Arellano ngayon naagawan ni Doloso and eto na naman tumatakbo ang Kanakman and nakakuha na naman yung Kanakman ng bola. Okay, parang ayaw ng bumbon binibigay yung bola. Yun ang sinasabi natin, coach. Transition offense nung Kanakman, walang transition defense, and nakakuha pa ng steal. Oo, and stepping on the line ang naitawag dito kay Alaray sa kanyang atake sa baseline. Ayun. Eto na, Balakyao to Nagal with that crossover. Sinundot lang nitong Joshua Barcena. Ayan. That steal and fast break is brought to you by Highlands Legazpi. And on that, sasagot itong si Potenciana, kaso no good. Arellano with the rebound, no good pa rin. And kalawit rebound ni Alaray. Binigay dito kay Bobiera. Kick out pass to Barcena for that shot. No good. Rebound ni Barcena. And that was a smart play ni Barcena. Okay. Alaray to Bobier. And easy 2 points kay Bobier. Grabe yun. Walang ka-help side yung Kanakman doon. I mean, yung Bunbon rather. Winan on one na sa taas, coach. Wala pa rin yung help. Oo, and nag-heat check agad to si Balakyao. Kahit hindi pa siya nakakaisa. Nag-heat check agad sa 3 points. Kaso, maginaw. Okay, so coach, mukhang mag-iisang buwan na ang ating kalamangan with 30 seconds remaining in the first quarter. Bobier, no good. And yun, walang box out din. 2 points. I think yun linalaro na lang talaga nitong Bunbon. Yun, pang hindi Ege Billones na move yun. Parang Jimmy Tora Torion yung tiradang yun ni Balakyao. And Joshua Barcena with the last 4 seconds. Alaray, floater, wala. And that ends our first quarter with a score of
38 to 11 in favor of Kanaman. Parang ano lang to kanina. Parang napanood ko tong kaninang ganito rin yung lamangan. Parang may may ginagaya sila eh. Oo. And eto na yung mga highlights natin, yung mga fast breaks, mga steals, and eto yung mga konting highlights para sa Bombon with that floater nitong si Casaldon. And yun, tira ni Mendoza. So partner, ano sa tingin mo yung kailangan gawin ng Bombon para makip nila yung focus nila moving on dun sa susunod na laro na very important against sa Kamaligan? So for Team Bonbon coach Kanaman. Kanaman, for Team Kanaman siguro this game will be their preparation, so execute that what will be doing kung ano man yung gagawin nila sa Kamaligan game. Also sabi nga natin, kung makikita natin parang practice game na to sa kanila. So kasi very important yung magiging resulta nito. Will be a momentum coming to that game. So dapat seryosohin talaga nila kahit medyo alam nila natatalunin naman nila or kaya nilang talunin yung Bonbon. So dapat maging seryoso pa rin sila when it comes to executing their plays, both offense and defense. Yes, and also kailangan din nila mag-ingat kasi dapat hindi ma-injured ang mga players nila dahil importante nga yung sa Kamaligan na game. Yes. And dito naman sa Bombon, given that they are already out of the running dun sa top 2 spots, ano yung mga dapat na gawin nila? Especially nitong mga batang players ng Bombon, coach. Ako coach, for me personally, seryosohin pa rin nila yung laro. They should respect the game. Wag nilang ipakita na porke ganyan nalalamangan, give up sila kagad. Respect the game. Sabi nga, if you respect the game will love and respect you back. Yes, and growing pains para sa team nila. Yes. Magalo ngayon, going to Barcena with that open shot, rebound ni Casaldon. Casaldon binigay kay Balakyaw to Abilion. Abilion thought about it, shoots it, misses it. And a rebound ng Kanaman, Arcilia to Bailon. Bailon with that crazy Euro move. Nagdi-dribble na, nag-Euro step pa. Maganda yung foot. Grabe Super yung footwork yun, coach. Grabe yung footwork na yun. And baseline inbound for Arcilia naman. Dito kay Barcena. Back to Alaray. Alaray with that floater again and 2 points. Ilista mo na. Abilion nagbababa ngayon ng bola. Looking for a spark. Breto, dalawa yung napeke. Breto with that jump stop, pop shot. Easy 2 para dito kay Breto. Alaray binigay kay Magalong. 2 points para kay RD Magalong. So, parang wala tayong nakikita ng depensahan dito, Coach Paul. Wala, coach. Dapat itong Bonbon, if they made a basket, kailangan nila makastop para makadikit sila dito. Oo, and the floater, no good, but there's a foul na itatawag dito sa Kanaman. Tinawag ang foul dito kay Bailon. Okay. So, inside pass dito kay Casaldon. 2 points para kay Casaldon. Galing dito kay Tulong. Setting up the play. Mga handoffs. Magalong with that jump shot again. No good. A rebound by Dulong. Abilion ngayon. Binigay kay Casaldon. Casaldon nakapasok sa loob. And tinira na nga. No good. Yung kaliwa niya. Alaray. Alaray binigay kay Magalong. Kay Bailon. Bailon bumangga sa pader.
But with that shot, no good. Alaray to Barcena on that corner shot. Yes, it's good for 3. So, grabe, partner. Lamang na sila. Pero talagang yung sinabi mo kanina, yung focus nila nandun pa rin. And talagang linalaro pa rin nila. Yes, partner. Yun ang kailangan gawin ng Kanaman. Kasi kung makakalaban nila yung Kamaligan coming to this game, dapat maging focus sila talaga. Oo, and yun. Balakyaw. Umupo pa sa ere. Wala. Rebound. Nakuha ngayon ni Magalong. Binigay kay Bailon. Bailon. All the way. Dinukot pa. Gandang galaw. Oo. Pang top 10. Yung mga ganong tirada ni Bailon. Right side na. Kinaliwa pa. Okay. Breto ngayon. Breto sizing up his defender. Kicks out to Abilion for 3. No good. Walang tinamaan. And may mga substitutions tayo ngayon dito. Si Doloso pinalitan. Itong si Alaray. Okay. Arellano bumalik para kay Dulong. Barcena thought about it. Doloso shoots. No good. A rebound. Nakuha. Nasana ng Bombon. Kaso out of bounds. No. Arcilia. Binigay dito. Muntik pang maagaw. Bailon. Bailon. Ang ganda ng pasa na yun. Barcena, no good again. Rebound by Casaldon, and there's a foul on number 4, Arcilia. Okay. So, first personal foul and second team foul. Breto with that shot. No good. Offensive rebound by Casaldon. Inabangan sa ere ni Magalong. Shot clock at 5. Arellano to Casaldon. No good. Offensive rebound by Arellano. Sinupalpal. Arellano pa rin. 2 points for Arellano. Good hustle doon for Arellano. Never giving up in that play, coach. Oo, talagang offensive rebound for offensive rebound yung ginawa ng Arellano. Bailon ngayon kay Arcilia. Ang ganda ng ball movement ng Kanaman. And sayang, hindi lang na-finish ni Magalong. And agaw nito ni Joshua Barcena. Breto ngayon, setting up the play, looking for a teammate. He still has the ball. Binigay dito kay Nagal. Nagal shoots. Nagal airballs that shot. Rebound by Doloso. Doloso all the way. Binigay sa corner kay Barcena. Barcena to the opposite side. Arcilia for 3. No good. Rebound by Doloso. Doloso. Doloso, hindi ko alam kung saan pinapunta yung bola at nakuha ng rebound nito ni Magalong. Ito yung smart move din ng Magalong. Buti na lang, very aware si Magalong doon. Kala nila out of bounds na eh. Oo, kasi hinintay nila yung pito ng referee eh. And you don't stop playing until you hear the whistle. Yes, coach. And ito na nga. Uy, ang ganda sana ng pasa nung Joshua Barcena. Hindi ready si Magalong. Oo, hindi ready si Magalong. And let's try to look at our Facebook live. Tingnan natin ang ating mga viewers. Ayun, may nagpapa-good luck. Si Kuya Q Quinones. Isa sa mga dating Ateneo Golden Knight players nung high school.
Itong si Kuya Q, kagaya ng sinabi ko before, mas matanda sa akin to ng I think 2 years. Isa sa mga idol ko to nung panahon. Kuya natin yan. Oo, kuya natin yan. Also, si Ma'am Michelle Relata, ang ating super fan. Idol na idol nito, yung Jason Relata. Talagang every time nandito talaga at very supportive. Pinapanood niya lagi yun eh. Oo, talagang rinig na rinig mo ang hiyaw nitong si Ma'am Michelle. Madi, good afternoon and happy viewing. Preto ngayon with that drive, no good. Abilion, wala pa rin ang kanyang mga attempts. Nagal with that rebound, no good. Etong si Nagal is one of the players ng NCF Junior, itong Cubs. And I think graduating itong si Nagal. Batang-bata pa. Batang-bata pa, marami pang pwedeng mapuntahan at malaruan. So again, coach, yung mga players dito, kung makikita natin, yung mga experience, yung mga naglalaro sa kanilang mga collegiate and high school teams, and also yung mga medyo talagang experience sa mga liga sa labas. Yes. And kick out pass nito ni Barcena, wala pa rin. Bailon to Barcena, to Magalong, easy yung tira ng Magalong na yon. Okay, Abilion right now. Abilion pa rin. Binigay kay Nagal, and right now walang movement ang depensa nitong Kanaman kasi hindi nagro-rotate yung bola. Diba? So kailangan nilang pagurin pa itong Kanaman dahil nakikita natin sa bench, 8 lang ang players ng Kanaman as of now. Yes, coach. So pero makikita natin yung offense nila very stagnant. Walang nagka-cut. Although they are making those basket, pero siguro wala din nangyayari kasi hindi rin yung depensa ng Kanaman hindi gumagalaw. Oo, mukhang narinig ka doon. Sinabi mong di nagka-cut. Ang ganda nung cut nung Ang ganda nung cut ng Arellano. Oo. Tapos mamaya maririnig natin yung courtside reporter natin na matagal na natin di nakikita. Eto nga, napakagandang si Carmela. Talaga okay, so yun, makikita natin mga courtside reporters, and we got 15 seconds para dito sa larong ito. Napakainit ng laro ng Kanaman. And rondo fake by Nagal, and that's a good shot para kay Nagal. And with that, isang buwan pa rin, partner. 59-29 lamang ang Kanaman. Stay tuned, everyone. We will be back for the start of the third quarter.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laong ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang. Again, let's go back to our ball game. This is the second half of the game between Bonbon and Kanaaman. Okay, start of the third quarter. Partner, sino ba ang mga tumikada dito sa both teams na to? Okay, pasadahan muna natin yung mga high scorer nung second in the first half per team. For Bonbon, we have Casaldon with 8 points, 5 rebound, and 2 assists. And for Team Kanaaman, we have number 6 Mendoza with 12 points, 1 rebound, 2 assists, and 1 steal. And Barcena with 14 points, 3 rebound, 3 assists, and 5 steals. Yun, grabe ang laro ng Barcena. Parang ano lang, Batang Quiapo. Steals ni Barcena. And ito, si Breto na naman. Breto, binigay kay Coach Tope. Coach Tope, nagulat dun sa pasa na yun. Nagulat si Coach Tope. Kung player pa yun si Coach Tope, for sure ititira niya yun. Oo. Baka matira pa ng iba. Okay. Ito na, si Alaray. Binigay kay Bobier. Si Tiking, passes to Magalong, no good. Potensyana pa rin, shoots, no good. Rebound, nagkaagawan, nakuha pa ni Arellano.
drives, hinulog kay Dulong to Balakyao on that shot. No good. A rebound. Nakuha naman ni Alaray. Naagaw na naman ng Arellano. Grabe ang hassle ng Arellano. Kanina pa to, partner. Alaray to Tiking Mendoza. Easy two. Dulong ngayon na nagbababa ng bola. Center point. Binigay kay Balakyao. Balakyao directing the play, looking for his teammate, Breto. Breto drives to the basket with that fake and a fadeaway shot. And we have a call. Ang referee doon. And what's the call, ref? Uy, meron tayong stoppage and substitution. Itong si Dulong ngayon ay pinagtutuuan na ng pansin ng ating medics team. And right now, itong long time no see natin, napakagandang courtside reporter na si Carmela. Carmela, pasok! Magandang hapon mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter for today. We're live here at UNC Sports Palace and now we are still witnessing the matchup between Kanaman and Bonbon. As of now, tapos na ang ating first half and Kanaman is leading. Play hard lang daw ang sikreto upang makuha ang magandang execution. Dagdag pa nito na naipanalo nila ang kanilang last game kaya they want to add another victory to their team. Sa Team Bonbon naman, medyo nahihirapan sila ngayon lalong-lalo na natalo sila sa kanilang last game laban sa Team Kamaligan. Kaya sabi nila they have to set their play more and to step up, especially this second half. That's the latest update. Back to the panel. Thank you very much, Carmela, with that report. And yes, natalo nga talaga ng Kamaligan itong Bonbon and it was not close yung laro ng Kamaligan and Bonbon, Coach Paul. It was a blowout, Coach, game for Team Kamaligan. All-Star weekend nga yung nangyari doon. Nagpakita ng mga kanya-kanya mga dunks from both teams. Itong si Breto and yung si Kobe Bryant, Pableo. Okay, on the line right now, itong si Bobier. His first shot, it's good. And we're waiting for the second shot nitong si Bobier. Yun, pasok pa rin. Right now, it's Bonbon basketball. Abelyon binigay kay Nagal, nakabalik kay Abelyon. Abelyon nabitawan ng bola. Nakuha na naman ni Mendoza. Mendoza, solong-solo all the way, 2 points para dito kay Mendoza. And Nagal going baseline, binigay kay Potenciana, wala, rebound, Doloso to Bobier, binigay kay Mendoza again, fake pass, and ang ganda ng cut na yun, rim run ang tinatawag natin doon ni Bobier. That was brought to you by Hotel St. Elise. And mukhang hyped up na itong Kanaman and itong Bonbon naman talagang deflated na yung moral. Yes, Coach. So far, wala sila. When it comes to offense, talagang walang ball movement. They are playing one-on-one. So there's a lot of turnovers. Yung kinakapitalize naman itong Kanaman. Once they get the ball, they run the floor and yung rim runners nila talagang nandun. Oo, and it's a long game para dito sa Bonbon kung magpapatuloy sila ng ganyang tikada. Alright, this time it's Bonbon basketball. Tingnan natin kung may mga adjustments and kung may magagawa pa sila para maibaba itong kalamangan ng Kanaman. Avellon nagtitimon. Passes to Nagal.
Back to Abellon. Ito na si Breto. Breto trying to challenge the defense itong si Mendoza. Pero naagaw, Mendoza, sinabayan pa! Anong height mo? Ang sabi ni Mendoza. And that steal and fast break is brought to you by Mississippi Bay. Nakapagmotor na ako papunta dyan, partner, sa Mississippi Bay. Ang ganda ng Mississippi Bay, ang ganda ng mga twisties. Talagang, oo. Na-enjoy ko yung mga malapit na sa langit na moments ko doon. Akala ko konti lang yung kurbada, yung pala dumadami pa. Thank you Lord at nandito pa ako ngayon. Okay. So ikaw ba, partner, alam ko nagmumotor ka rin eh. Mahilig ka rin mo dun sa mga twisties na yan, partner? Sa ngayon, coach, hindi eh. Gusto ko diretso lang muna. Okay, Magalong right now with that short stab on that elbow for RD Magalong. And lumolobo ang kalamangan nitong Kanaman. So far, stagnant sila, coach, sa 29 points. Oo, tingnan talaga. natin. Wala pa rin. Wala pa rin. Magalong binigay ngayon dito kay Mendoza to a cutting Doloso. 2 points para dito kay Doloso. And mukhang na-inlove tong Bombon sa 29. Parang wala kasi, stop dribble, walang ball movement, walang cutters. Oo, nag-aabang lang sila. Mendoza na naman with that 2 points for Mendoza. And that is brought to you by Hotel Venetia. And there's a foul on that play, foul by Nagal. And mukhang may plano pang magdalawang buwan. Mukhang lalagpasan pa ng Kanaaman yung kalamangan sa tayaan sa loto. Rebound by Alaray. And nalito ngayon. Ball goes back to Kanaaman. So yun yung magandang ginagawa nitong Kanaaman, coach, no? Mas lalo pa sila nagiging aggressive. Yes, and yun nga, sabi mo, and si Alaray talagang pinipressure itong si Breto. And eto na naman, si Mendoza with that easy 2 points from the steal nito ni Alaray. And magdadalawang buwan na po ang kalamangan. Nagal pa rin. Turning. Giving it to Balakyao. No good. Mendoza kay Alaray. Alaray lumipad. 2 points. And eto na. 2 buwan na. Abellon humihingi ng screen dito sa taas. Attacking, yes, pulls up. Ganda ng peke na ibigay kay Casaldon at talagang pagkamalas nitong Bombon. Wala pa rin, and Mendoza cherry picking. 2 points for Mendoza, and that is brought to you by Legazpi Highlands. Ito, attempt ni Breto sa wakas. 2 points. Kaso sabi mo, 2 buwan pa rin. 2 buwan pa rin ang hinahabol nitong Bombon. And baka dun sa score ni Breto na yun, mabuhay-buhayan na itong Bombon. Miss on that shot by Bobier. And si Breto to Balakyao, miscommunication. Okay, babalik na itong si Arcilia, si Bailon.
Ay, Mendoza ngayon, nagbababa ng bola. Passes to Arcilia. To Bouvier. Mendoza on that shot. 3 points for Tiking Mendoza. And siguro may bagong goal na naman tong Kanaman at na-reach na nila yung 60. Dagdagan pa. Sabi nga, reach natin yung 60, go for 80. Yon. And steal na naman. Magalong with that ball. Mendoza for the back-to-back. Yes, sir. Ilista mo na. Talagang pag ganito, partner, yung confidence ng isang player tumataas and with that hard work, pati yung buenas. Yes, sumasama na rin. Sumasama na rin talaga. Kumbaga pag natapat talaga sa'yo yung buenas, halos kahit anong gawin mo, talagang sa'yo na. Bouvier with that steal. Coast to coast by Ian Bouvier. Okay, 3 points ngayon na binitawan nito ni Potenciana. Okay. Si Mendoza right now giving the ball to Magalong. Makikita mo, partner, nag-execute pa rin talaga ng play itong Kanaman kahit ang laki na ng kalamangan. 'Di ba? Hindi sila nagbabara-bara pag naka-set up sila ng half court. Yes, coach. Yun ang sinasabi natin kanina. Pag may opportunity silang tumakbo, doon lang sila tumatakbo. Pero pag naka-set up yung depensa, talagang yung system nila is pinapagana pa rin nila. Yes, and it is a good indicator na disciplined itong team na to when it comes to playing the game of basketball. Yes, and knowing also Coach Tope, siguro talagang yun ang gusto niyang gawin. Yes, isa rin to sa mga up-and-coming coaches dito sa Bicol region na naglaro na kung saan-saan during his playing days. And alam niya maglaro na may sistema talaga. So, yun ang ginagawa niya sa ngayon sa mga players na. Yun, and right now, Bailon with that shot, parang tinulak lang yung bola. Pero very athletic nung katawan ng Bailon. Oo. So, ayun, again, kala ko, pa-basket pa dun sa last sequence na yun. So it's 91 to 34 ang layo ng kalamangan nitong Kanaman. So yun nga kanina, yun ang inaano natin, coach, no? Tinatanong natin kung ano ba gagawin ng Kanaman going to this game. Also, pag nakatapat na nila yung Kamaligan, which is a very important game. So, yun ang magandang ginagawa talaga nila ngayon. They're executing, di sila nagmamadali. Although, if they have opportunity to run, they are running. And for Team Bonbon naman, sigurado, this will be a lesson for their young players. So, dapat, hindi sila maging hindi sila mawala ng loob. So, laruin lang nila yung game and maging aggressive palagi. So, kahit naman ganyan ang kalamangan, laruin nila kung may system sila, put in the system pa rin. Yes, and you have to trust that system. And right now, this is the start of the fourth quarter. Breto driving strong, hinulog kay Nagal. Tatlo yung bumantay sa kanya doon. Bouvier going to the middle of the court. Wala. Eto, Bouvier pa rin. Tinawagan ng offensive foul itong si Bouvier. Initiate siya ng contact. Tinignan niya may katabi. Talagang sinundan pa niya eh. So, kaya tinawagan siya ng offensive foul doon. Oo, and right now we have Abillon to Balakyao for that three, and no good. Bailon. Itong Bailon, medyo unorthodox yung galawan nito, pero yung effort talagang hindi matatawaran. Kakasabi ko pa lang, nandun na siya.
Parang yung player to ng Nabwa. Yes, coach. Parang yung Redondo nung bata Yung pa. Redondo. Yung build niya, yung payat niya, pero yung eagerness niya to play the game. And eto, nakaagaw. And Bailon going all the way, coast to coast. Hinulog dito kay Arcilia. And that was a good heads-up play para dito kay Bailon. Breto right now. Breto on the middle. No good. Rebound by Magalong to Barcena. Barcena all the way at 2 points. So, kanina third quarter, si Mendoza yung humataw. Ngayon mukhang si Barcena na naman. And sa tingin ko, within these two guards ang pagpipilian natin mamaya sa ating kasurog player of the game kung hindi magbago ang takbuhan itong laro na to. Barcena to Magalong to Arcilia! Umupo pa sa air. Umupo pa sa ere with that very athletic play by Arcilia. Pero kung mapansin mo sa katawan niya, mukhang hindi niya magagawa yun. Oo, parang noliloksin lang nung panahon. The tank. And Barcena with that 3-point shot. No good. Magalong rebounds. Wala ang kanyang putback. Arellano kinuyog ng depensa. Yun, naagaw. Barcena naghanap ng kakampi. Binigay dito kay Bobier. No good. Bobier with his own rebound. Tapos putback by Bobier. Avellon right now being hounded again sa pagbaba ng bola. Setting up the play. Ito, wala talagang movement. Itong Bombon. Walang cuts. Wala talaga, partner. Tama yung sinasabi mo kanina pa. Naghihintay lang sila sa kung anong gagawin ng point guard eh. Again! Ayun na naman yung noliloksin move ng Arcilia. Kaliwa na, kinanan pa. Mukhang pang top 10 place yung back-to-back layup na yun, coach. Oo, pagdikitin mo yung dalawang layups na yun, talagang pang top 10 yun. At eto na, itong si Nagal will be going on the line to shoot 2. First shot, wala. Second shot, yun. It's good. And pass and cut dito kay Magalong. Wala nga lang yung kanyang jump shot. And offensive rebound nakuha ni Bobier. Sineset up ngayon ni Barcena to Arcilia with that shot. Wala. Pinabayaan na nito ni Nagal at sa kanila naman mapupunta ang bola. Avellon right now. Binigay kay Balakyao. To Nagal. Balik kay Balakyao. No good pa rin. Eto na naman si Arellano. With that offensive rebound. Balakyao to Nagal. Nagal naghahanap ng papasahan kay Balakyao on that reverse shot by Balakyao. Ito yung mga bihira natin makita sa laro na to. Talagang atake at very strong to the basket. Bailon ngayon na kay Barcena at hinulog ngayon dito kay Magalong. And that shot was brought to you by Hotel Venetia. Wala pa rin yung tira ngayon ni Nagal and out of bounds. Nakuha ngayon ng Kanaman. And Barcena, walang sinayang na oras. Binaba agad ang bola. Kay Bailon. Bailon thought about it. Bailon pushes the ball and 3 points para dito kay Bailon. And naagaw na naman ni Barcena. Pulls up a 3.
Yes, it's good. Okay. Breto to Balakyao ngayon. Balakyao. No good. Arcilla, hindi nakuha ang bola. Balakyao with that steal. Balakyao going middle kay Teji Arellano. No good. Magalong with that power rebound, securing the ball. And Boubier with that easy 2 points. Parang nagpa-planting rice ngayon tong mga referees natin. Tatakbo ng konti, then babalik na naman, then tatakbo na naman ng konti. Sulit yung first game nito. Okay, so Balakyao with that pull-up. No good. The rebound by Boubier. Barcena going to pull up. Hindi, talagang umatake. And nabitawan ang bola. Arellano ngayon lumabas, pumasok si Potenciano. Talagang nag-execute pa rin sila, coach. Kahit Yes. sa inbound play. Oo, ito yung in-game practice na tinatawag na may mga depensa na hindi alam yung gagawin nila. And ang ganda na naman ng pasan itong Barcena kay Arcilla, dinukot pa sa ilalim. Ito na ngayon ang Bombon with Avellon passing to Breto. Breto with that shot, no good. Bailon with that power rebound. Barcena nagse-set up pa ng play. And pulls up for that 3. No good. Rebound ngayon ni Nagal. Nagal to Potenciano. No good. Nandun na pala siya sa ilalim. Hindi niya napansin yun. Barcena with the ball right now. Tumagalong for that 3. No good. Rebound. Wala na. Hindi na gumagalaw ang Bombon. Bigay na talaga sa ano. Oo. Mukhang may piyesta pa itong pupuntahan. May schedule eh. May schedule. And ito na nga si Balakyao to Breto. No good. Rebound ni Barcena. Pumahatak na yung Kanaman as of the moment. Sa tingin mo, Coach, bakit sila umahatak na ngayon? So siguro, coach, gusto lang nila na execute na lang yung play nila. Gusto na lang nilang i-waste yung time. Kasi given na this win is given to Kanaman na. Yes. And ayun na nga. Yun na nga, Coach. Ilan na ba yung kalamangan natin ngayon? Uy, hindi. Nakabawi ng 3 points. Itong si Breto. Uy, nagkasabayan. Boubier and Breto. Mukhang mag-i-slam dunk contest na naman. Wala. Barcena with that steal. Barcena right now, nag-uubos ng oras. Arcilla shoots, no good. Bola mapupunta sa Bombon. Ba? Ito na nga, with the 79-point lead. Malas talaga si Avellon. Yun, 2 points para dito kay Avellon. Luka Doncic po ang kalamangan natin ngayon. Okay. And Barcena binigay kay Boubier. Barcena swing kay Magalong for that 3-point shot. 3 points para kay Magalong. And 80.
balik tayo kay Luka with the Kalamangan. So, And- dribble out na lang nila. Yes, hintay na lang natin matapos ang larong ito. With the final score of 122 to 45. I think this is the biggest gap na naitala natin dito sa AKB. Kasi may mga nakita na tayo 50s, Yes, ganyan, 40s. Pero ito yung first time na Luka Doncic. Nasa 70 plus. Oh, 77. Luka Doncic tayo, coach. Luka. Oo. And right now we are waiting for our Kasurog player of the game. So, yan, makita natin some of the highlights dito sa game na to. Sino sa tingin mo, coach? Tingin ko either kay Mendoza or dito kay Barcena. So, ito na nga, yung mga highlights natin. Bobier with that easy lay-in. Dumukot pa yung Arcilia. Okay. As we wait for our Kasurog player of the game, panoorin pa rin po natin itong mga highlights. Itong kakatapos lamang na laro. Also for our Facebook viewers, we have 3 games pa. So stay tuned po kayo sa last 3 games natin. Yes, next game nga natin, itong Kamaligan versus Calabanga. Yes. So, maghaharap na Kamaligan and Calabanga after nitong laro na to. Ayun, ang ganda ng bali ng Arcilia dun sa umupo pa talaga sa ere. Also, itong Kamaligan, nagpe-prepare na rin talaga to sa laro nila against ng Kanakman. Yeah. Kasi this would be the game kung saan malalaman natin kung sino yung magiging top 2 dito sa District 3 with Naga City having a 5-0 standing and both teams naman has I think 4-1 ata parehas or 5-1 na itong itong Kanakman and Kamaligan. Alam natin parehas tig-isa pa lang ang talo nitong Kanakman and Kamaligan, and both of those losses came from their game against Naga City. So also for Team Kamaligan, also this is a must-win game. No? Oo. Kahit sabihin pa natin na they have that good standing, dapat wag silang malingat dito sa Calabanga team na to. Yes. Eto, inulit pa talaga yung bali na yun ng Arcilia. Amazing. Alright. So we are still waiting for our Kasoroga player of the game. Itong Kasurog player of the game natin, talagang humataw ng humataw sa steals and talagang sa fast break. Parang batang-bata itong player of the game natin. Ano sa tingin mo, Coach? Parang 2010 lang eh. Oo, parang 2010 lang ang galawan natin dito. Kitang-kita natin to and talagang nung mga panahon na yon, sakit sa ulo to ng team Ateneo. Hindi lang sakit sa ulo lang, sakit sa ulo namin to. Oo, and now we're going to our courtside reporter Carmela with our Kasurog player of the game. Again, once again, this is Coach Peter Barcelon, your friendly neighborhood commentator.
And with me, Coach Paul Sepe. Now, Carmela, pasok. Babalikan natin si Carmela. Meron lang tayong technical difficulties. And yun, yung ano natin, kasurog player of the game. Isa sa mga Fast and the Furious nung panahon, and hanggang ngayon, grabe pa rin yung speed. Hindi natin matatawaran ang puso at ang bilis nitong kasurog player of the game natin, and we are okay. So take it away, Carmela. Another back-to-back victory para sa Team Kanaman, and now I'm with the Kasurug player of the game, Dexter Mendoza, garnering 30 points, 3 rebounds, 5 assists, and 3 steals. First of all, Dexter, congratulations. What a game for you. Ano ba yung nararamdaman mo ngayon? Another victory na naman ito para sa iyong team. Ito masaya sa panalo namin ngayon. Preparation na namin ito sa darating na laro namin sa Kamaligan. Kaya nanalo kami ngayon. So Dexter, ano pa ba yung dapat naming abangan sa mga susunod na laro nyo dito sa Ako Bicol Cup? Siguro, sabi ng coach namin, ang una namin gagawin ay yung depensa para manalo kami. Kasi yung opensa darating na lang yan eh. May gusto ko bang pasalamatan o i-shoutout? Go ahead. Una-una nagkapasalamat kami sa amin SK Federation na si Brian and sa aming mga pamilya na sumusuporta, sa aking misis na si Rosette and ang mga tropa namin sa Kanaman and sa Bulacan. Yan lang po. Alright, that's it. Once again, congratulations. Muling magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur para sa Game 2. Basit ng pawis, di namin galing